guys! Welcome to my vlog! And for today's video, mag-cherry picking tayo. So, let's go! Join us! So, ngayon mag-cherry pick tayo and dapat may kasama tayong mag-cherry picking kaso hindi siya available. So, dadala na lang natin siya nung mga baked goodies na binake natin. So, let's go! So guys, ito yung kabuuan ng farm. Yes, there you go. And dito kailangan yung makahanap ng hagdan. So buti na lang may mabait. Kanina, pinahiram kami ng hagdan. Yan. Dami ding namimitas. Ayan. So ayan. Farm. Ayan o. Ayun, alam niya guys, yung cherries nasa taas sila. Ayan. Oh my goodness. Look at the line guys. Sobrang haba. So ngayon, pauwi na kami. Guys, look, ayan siya. Yan yung mga pipitasin natin. So, let's go. Pitas-pitas. Hi guys! Welcome to my vlog. And for today's video, gagawa tayo ng gelatin. May fruits inside. Basta, masarap siya. Masarap siyang gawing dessert. Kasi ako, mahilig ako sa dessert na hindi masyadong matamis. Ito yung mga gulaman, mga ganyan. Favorite. So, meron lang tayong five ingredients. So, madali lang siya at mura pa at masarap. So, let's start! So, for the ingredients, we will be needing 1 can of evaporated milk, 6 cups of water, 1 cup of sugar, 2 pack of gulaman powder or jello powder, and a can of fruit cocktail. So yan guys, meron tayong pot. And then ilalagay na natin yung 6 cup of water, 6 cups. Ayan. And then, ilalagay na din natin tong gulaman powder. Jello powder. And then, i-whisk natin siya para malusaw itong gulaman. Guys, ang isang pack nito, ang pwedeng magawa is 1.5 liters ng water. Pero kasi gusto ko dun sa gulaman ko medyo matigas. Kaya ginagawa ko dalawang ganito sa 6 cups. Pero nasa sa inyo naman yun guys. If gusto nyo yung medyo jiggly, pero ano siya, luto naman siya, at saka titigas din siya. 1 pack lang yung gamitin nyo. Ako kasi dalawang ginagamit ko. Para talagang firm na firm siya. And then, pag nahalo na natin siya, is ilalagay na natin itong evaporated milk. Then, halo ulit.
nasa sa inyo rin pala guys, if gusto nyo ng may kulay, pwede kayong maglagay ng food color. Ako kasi ganyan na, gusto ko lang siya ng white. Iintayin lang natin siyang mag-simmer. Then guys, ilalagay naman natin ngayon is yung sugar. So dahil creamy na siya, minsan gusto ko maglagay ng fruit juice. So meron akong pineapple juice dito. Maglalagay lang tayo ng 1/4 cup. Yan. Para lang may ma-enhance yung lasa ng ating jello. So, hintayin lang natin siyang mag-simmer ng konti and then i-assemble na natin siya. So, dito naman guys, i-assemble na natin yon. So, meron akong ganito, yung maliit na cup. Mas gusto ko to kasi para isang tuwaan lang pag gusto mo ng mag-snacks or gano'n gusto mo kumain. And then, maglalagay tayo ng isang kutsarita. Or depende sa inyo kung gano'n kadami ang gusto nyo ilagay. Mas kadami mas bomba. Dahil nag-cherry picking tayo last time, lalagyan natin siya ng cherries on top. Diba? So, shala na shala. So, ito guys, nagsisimula na siyang mag-bubbles sa gilid. So, I think pwede na natin siyang kunin dito and pwede na natin siyang i-transfer sa mga cups natin. So, let's do it! So, ayan guys, na kuha na natin itong jello natin. So, transfer na natin siya ngayon dito sa ating cups. Be careful lang guys, kasi mainit talaga siya. Promise. Pasensya na po at mahingay, maraming tuwad ang sasakyan. Dahil mainit po ngayon dito sa amin. Kahapon is 32. Ngayon ay 30. So, bomba. Kaya bukas ang bintana at pinto. Dahil kung hindi maritig sa inyo. Bali guys, 7 cups ng water bale yung nailagay dito sa pinaka water base ito. 7 cups. Dahil ko sa inyo guys, tansyahan lang talaga. Ako ganun, usually. Tansya-tansya. Guys, so. So, hintayin lang natin siyang lumamig. Titikman natin siya later. Okay? So, now guys, nag-settle na yung ating gelatin. So, ita-try na natin siya. So, una, kunin natin yung ating cherries on top. Good for you, love. I didn't get the whole cherry, but I just get one. So, let's try it.
malalasahan pa rin yung gelatin niya. Gusto ko to pag yung after ng lunch or dinner, dessert. Ay, very good. Tsaka gusto ko yung hindi yung sobrang lambot, yung medyo lumalaban siya, medyo matigas. Yan. Sa inyo naman yun guys, if gusto nyo yung medyo malambot ng konti, yung jiggly, ako kasi gusto ko yung medyo firm. Kaya dalawang packet ng Mr. Gelatin yung nilagay ko. So ito yung cherries. Siguro mga 2 uploads pa, and then ma-upload ko na kasi mag-raspberry picking kami. So, syempre, isasama ko pa rin kayo doon. Bala ko gawing 2 parts yung raspberry picking, pero depende. Malalaman natin yun. Yung farm na pupunta namin, pinuntahan na namin siya last year. And then, okay naman doon. Tapos meron din silang waffle station, tapos meron silang winery. Malaki siya, tapos maganda, promise. Kaya, yusama ko kayo doon. Diba? Naubos ko na siya. Tamang-tama kasi kakatapos lang namin mag-dinner. Dinner namin is fish tacos. Fish tacos. So, ito na yung dessert ko. Maganda to guys pag may handaan. Tsaka mura lang siya kasi gelatin lang, tapos yung milk, and then sugar, tapos yung fruit cocktail. Yun lang. Pwede din kayong bumili yung medyo maliit na cups dito pag sa handaan. Ito kasi medyo malaki na. Pero ang sarap na siya. Ganito yung gusto ko. Last one bite. Last bite. Guys, para sa inyo. And that's it for today's video, guys. So please subscribe, please like, please comment if you haven't yet, and see you on my next vlog. Bye.